Hello guys! For today's video ay unboxing natin yung binili kong slime kit sa Panda Slime PH. Ayan siya. And ayun nga, magbubukas na tayo. So ito yung ano ko. Yan. Ano na nga. So, ito na siya guys. And, yun. Anuin pa natin siya. Ito rin natin yung bago. Yun nga guys, no? Mabubukan ko na siya. And, so, ito siya guys. Ayun na. Nakikita ko na siya. Guys, nakikita ko na, makikita nyo na si Panda. So, ito guys yung binili ko sa Panda Slimes PH, ang kanilang mini slime kit. Tapos yung pinili ko is yung may clear glue. Yan na. Yan. 45 pesos lang siya guys. Yan siya. And hindi ko pa siya gagamitin. Bukas or siguro mamaya mag-review tayo nito. Yun yung ano. Ayan. Binili ko to noong August 2. Yan. August 2 ata. And then dumating August 5. So, ang nakikita ko meron siyang gold na glitter, stick, tapos instruction card, isang activator at isang clear glue at dalawang foam. Ay, sinabi ko na ito. Yan, may tape pa siya guys. Ano natin yung tape. Ayan siya guys. Ang ganda niya. Ang cute ni Panda. Ang cute niya. Yan. So, kakadating lang to guys. Ngayon lang. Tapos binuksan ko na siya. Kasi gusto ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye!